rake. Mag-rake tayo para sa okay. Dito sa likod ng bahay, pupuntahan natin yung garden. Ayan. Ang papaya. Tapos kalamansi. Oh, wala pang bunga itong isa. Ito yung mga kahoy na tinanggal namin doon kasi masyadong sukal ito. Puntahan natin yung garden. Yan. Banta natin. Oops, dadaan tayo dito. Yan. Mga dragon fruits. Pero wala pang bunga. Ang tagal-tagal na yan, hindi pa namumunga guys. Tapos ito. Yan. May tanim kami dito na eggplant. Yan. Pichay. Tapos may okra oh. Maliit yung bunga. Ang palaya. Yan, mga pichay. Yan, tinanim ni mother. Tapos yan yung kawayan. Yan, bakod. May bahay po sa kabila. Maganda po yung bahay nila dyan. Yes, pantahan pa natin yung ibang tanim. I-update ko po kayo pag malalaki na ito. Ito yung kamatis. Yan. Kaninang umaga diniligan po namin ito. Ito naman yung mga saging. Maliliit. Wala pang bunga din. Tapos ito din. Oh. Yung saging din. Sili, mga sili. Ito. Sili din. Tapos puntahan pa natin yung sa kabilang side. Oh, ito naman yung may bunga ng sili. Ay, kunin ko na nga lang kaya. Sige, kunin ko na. Ayan. Sa kabilang side, katura ito oh. Katuray. Ito yung mga tinanim ni mother na kamuti. Hindi pa masyadong kuwan buhay. Diniligan din kanina. Eto sitaw. Sitaw na hindi na kailangan ng kwan. Ang nakatayo lang na sitaw yun. Eto yung malunggay. Bunga ng malunggay. Tapos guys, alam nyo ito. Ito. Yung tinatawag na tubog. Yan. Tapos may bunga ng saging. Pwede nang anihin yan. Tapos dyan sa kalsada na yan guys. Kalsada na. Yung nyog naman doon, madaming bunga. Ang daming bunga oh. Yan. Tapos dito yung mga punong kahoy oh. Puro mga malunggay.
Ayan, pag lumaki na lahat yan, maganda ng tignan. So, gagawa din ako ng video later on pag malaki na yung mga tanim. Ayan, para makita nyo. Ito, yung daming punong kahoy dito na tinanggal ko. Tas pakita ko sa inyo yung yung mga kahoy na pinagpuputol ko. Diyan, ito na sila. Ang dami na. Ayan. May tao doon. Nakita ko. Parang baliya nag-vlog, sabi niya. Puntahan natin yung mga papaya dito. Ayun. Ayun sila. Parang may hinog. May hinog, yes. Mga saging. O may bunga din dyan. Pwede na rin anihin later on. Tapos dito yung pinakalikod, guys. Papakita ko sa inyo. Yan. Ito tinamnan noon ng upo. Kaso lang masyadong madaming damo. Ito yung, doon yung pinanggalingan natin May kawayan, tapos may mga saging. Masyado ng tapos may mga gabi Pwede rin kurin yan. Puntahan natin yung fish pond. Actually dating fish pond ito, kaso lang wala nang tubig. Saan kaya napunta yung mga isda, no? Ayan. Iikot natin Ayan. Makikita nyo naman ako. Puntahan natin yung fish pond. Yan. Ano kaya ang mga yan? Parang yan Yung sa Ilocano masitas. Tapos may mga gabi din Yung sabi nila balang daw. Yan. Ito yung fish pond namin na maliit. Sa likod. Yung mga duhat. Duhat yan wala pang bunga. Fish pond. May isda kaya dyan. Sana may isda pa. Yung level ng tubig lumiit na. Duhat din Pinutol yung kanyan. Masyadong malaking duhat yan nun. Tapos yun yung maliit na bahay ng Kuya Sani. May bunga yung Kuya Bano. Yan. Parang maliit. Kasi manang Julie ang ginagawa niya doon. Ito yung kasoy, wala pang bunga. Tapos wow, gayabano pa din. Yes. Ayun yung pinanggalingan natin, guys. Ayan. Yan pa din yung fish pond. Para makita nyo. Sa kabilang side, may ginagawa silang parang resort yata dyan. Pagmamayari ng isang councilor, municipal councilor. Yun, bunga pa din. Yan. So,
Magandang magkon dito, mag-garden. Kasi lang kailangan mong linisan lahat. Kasi ang daming damo. Yung baka ng kuya ko nandyan, oh, nahulog sa may kanal. Kinaumagahan, nakita na lang na kan. Wala nang buhay. Kinatay tuloy. Mga 50 kilos yata yung kwan, yung nakuhang karne. Tapos guys, yan yung mga palay yung natanim namin na sa kabilang side. Yan, may ilog dyan. Yan, tignan natin yung ilog. Yan, yan yung ilog. Ilog pupunta dyan sa may palayan. Yan yung palay namin. Wala pang kwan. Hindi pa namulaklak. Oh, ang ganda ng scenery guys, no? Tapos bundok pa doon. Ay, dyan pala guys, dyan. Yan yung may pader dyan. Resort yan. May swimming pool. Pag gabi, ang daming mga nag-iingay kasi masyado silang masaya dahil nagbabanding sila kasi nga resort. Kawayan. Tapos may mga bahay din dyan, oh. So, parang nasa forest ka. Ito yung duhat na super tanda na yata kasi tingnan nyo yung kwan, pinaka puno ang laki. Pag namumulaklak or namumunga yan, ang dami, super dami. Tapos nahuhulag lang sila sa kwan, sa fish pond. Duhat yan yung Filipino grapes ba yun? Kita ko pa pala yun, parang ang ganda ng scenery dito. Balikan natin. Ayan, palakihin natin, ha. Yan, sa next vlog ko lalakarin natin yan hanggang doon sa dulo. Titignan natin yung mga palay. Okay, babalik na tayo guys sa kuhan ang pinanggalingan natin kasi nandun yung rake. Maglilinis tayo doon kasi marami ng dumi. Yan. So tingnan nyo guys yung mga kahoy dyan, oh. Kung alam nyo yung mga kahoy na yan, sobrang tagal na yan na nandyan, walang namumutol. Balikan natin. Yun, sabi nila may namamahay daw dyan na multo. Yun yung malaking puno dyan. Tapos to, ayun ko lang baka may namamahay na dyan na kwan, mga masasamang yan, mga ibon. Ayun, ang ganda. Fresh air yung kwan dito guys, yung hangin. Kasi nga simple living lang talaga kasi sa baryo ka. Ayan. Ngayon guys, mga alas 4 ng hapon. Kaya may ikon pa, sinag pa ng araw dyan. Ang ganda. Ang ganda ng view, no? Ayan. Sa kabilang side, may bakod ulit yan, no? Fish pan yan. Pagmamayari ng Kachero family yan. Tapos may mga kwan din, oh. Yung malunggay, may namumunga na, wala nang kwan dahon. Ayan. Ayan, balik tayo doon. Dito noon, ang daming upo dyan, namumunga. Ako yung nag-harvest noon. Mga okra din ang tanim niya dito. So, pag ganyan, may sign of cross. Ito, sabi nilang iba may nilibing lang daw dyan. Pero ang sign niyan, ang ibig sabihin, bawal kumuha ng damo. Kasi maraming kumukuha ng damo dito, binibenta yata. So, kinakawalan ako. Hi. Yan.
So guys, I will end my vlog here, ano. Hello. So if you are new to this channel, please support this channel. Don't forget to subscribe and hit the bell notification para ma-update kayo just in case may mga bagong contents na i-upload. Okay, thanks for watching. Bye.